Chill-ride lang po tayo ha. Bubalik mo dito sa Ormoc City, safe. O bubalik mo sa inyong balay, sa inyong family, safe. Okay lang, enjoy. Nice experience, adventure kayo. Sa hiring, natugon. Kumusta ang score there sa Leyte? Nindot sir. Nindot sir, yeah. Last one sir, top speed ni mo. Mo dyan na sa kumain, top speed. 270. Guys, imagine guys, 270. Ah! Grabe! Salamat guys. Actually, ni simplang kausa pero kuan na siya nadarag ban ba. Hindi kayo nako straight ra pagka simplang wa ginahigda. Kuha siya igas-gas. I-shoot ko sa kanal. Then matong top speed sir. Naabot og kuan 193. Oh, then wa na ikuso kay stock ra tanan. Actually, stock kay gini tanan. Ang 5 ra ni og kanira mo i-add na ko. Oh, you're getting a thrill. I'm working overtime just so I can blow